Isang number na lang po ang hinihintay natin. Good luck po sa mga namumuro. The sixth and final number is 27. Yan, magandang araw mga master. Dito naman tayo. So, may dumating na parcel. Galing kay... Ano pangalan? Galing kay Sir Alexander Minola. Yan. Ito yung napanalunan ko sa sa raffle. Yan, tumaya ko kay Master Jello Albeza. So dumating na yung reel na napili natin dun sa raffle niya. So nanalo tayo. Nachamba tayo mga master, no. So i-open natin 'to. So ang laman pala ito Ryobi Ultra Power. Yan, 800 series. Pang ultralight natin to. Buksan natin to mga master, no? Setted na ako. So gagamitin natin to. Ito yung una kong gagamitin ulit. Shout out kay Master Alexander. Yan, thank you. Na-receive ko na po yung yung parcel. Yan, so ito. Buksan natin to mga master. Yan. Yan, masyadong sealed. Yan, safe na safe. May bubble wrap din sa loob. Thank you. Yan po. Hirap. San? Mabilisan bukasan lang ito. Yan. Ultra Power. Yan. HPX po. Yan. So, Ryobi. Super light material. Yan. So ito napanood sa raffle to. Nag-draw siya ng gamit sa loto, 655. So tumaya ako, 60 pesos lang yung per number. Tumaya ako ng dalawa, so 120 naging real Ultra Power. Nakachamba tayo master kay Sir Jello. And gusto niyo tumaya, makachamba din kayo kay Sir Jello Albeza. Yan, taya kayo. Add nyo lang siya, Sir Jello Albeza. Ayan, open natin to. Nababat na ako. So, ito yung napili ko na reel kasi pang pang partner ko sa kapong ko na Ultralight 702. Kaya itong 800, so sobrang lit to. Pang gaan. Yan. Max 6+1. 6+1 yung bearing niya. Ayan mga master. So dito din mga specs din niya dito nakalagay. So ito ay designed and engineered in Japan. Ayan. So parehas din sa mga yung mga na-unbox natin nung nakaraan. Ayan nga. So ang max drag din niya is 3 kg. Yan. Ang weight nito is 165 grams. So, ang gaan nga. Yan. Ball bearing 6+1. So, dito yung mga yung line capacity niya. Diyan nakasulat lahat. Yan. So, check natin master. Yan. So, test natin testing. Smooth. Yan, ganda. So yun, maraming salamat. Nanalo tayo, lalo na kay sa asawa ko pala, binayaran ng asawa ko to eh. sa asawa ko dito, siya yung nagbayad nung taya ko sa sa raffle, 120. Yan. Sekreto lang yun. Sabi ko may babayaran lang yung kaibigan ko pero hindi alam, raffle pala yun. So nanalo tayo. Ang pinili kong numero is 27 saka 8.
Yung 8 kasi ano namin yan, date namin ng wedding. Parang wedding date namin. Tapos yung 27 date ng birthday ng anak ko. So ang lumabas 27. Kaya yun, nanalo tayo, Master. So maraming salamat. So kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Yan. Maraming salamat sa support nyo. Tapos click na yung yung notification bell para notify kayo sa mga video natin na ina-upload ko, yung mga bago. So yun, abangan nyo yung mga fishing adventure natin. Yan. So maraming salamat. Thank you.